Good day and welcome back to Flowerhorn New BTV. Ang topic natin ngayon ay pagpili ng quality flowerhorn. Malaki po ang kaibahan nito kumpara sa fry. No need mo nang tingnan kung buo ang kilay nito o hindi. Dahil dito, kita mo na yung potential ng bibilin mo. Katulad na lang ng cock. Pero basta ba may cock? Okay na sa'yo? Pwede, pero depende. Kailangan i-consider mo pa rin ang sukat ito, laki ng cock, overcross burn, at syempre, redness and blumps. Number 1, size and cock. Isa sa pinakamahalaga sa pagpili ng tamang flower horn ay ang sukat ito. I suggest na ang size na bibilin nyo ay at least 2.5 inches pataas or pre-jubi to jubi night. Mapasensu, KCC, Kampa at iba pa. Dahil sa size na to, kitang-kita mo na ang potential na tulad ng cock. Pero dapat naayon ang sukat ito sa laki ng cock. Sample number 1, Sensu. 2.5 inches. Sakto lang ba ang laki ng kanyang cock? Yes, tama po. Sample number 2, KCC. 2.5 inches. Sakto lang ba ang laki ng kanyang cock? Hindi po. Medyo maliit ang ganitong cock para sa ganitong size. Lugi po kayo. Kaya better to look for another flower horn na may mas potential at mas malaki ang cock. Konting trivia, ang KCC ay crossbreed ng Kampa at Sensu. Kaya naman may pagkakataong sa Kampa ito kumukuha ng genes. Kaya ang resulta, makunat ding pauluhin. Pero hindi lahat. Meron din namang KCC na sa Sensu kumukuha ng genes. Kaya maraming nagbibreed dito para ma-achieve ang pearly cockster at monster cock. Ngayon, paano naman kapag Kampa? Na alam naman nating makunat pauluhin. Siyempre, there's no exemption. Katulad ng Sensu at KCC, ibabase pa rin natin ang sukat ito sa laki ng kanyang cock. Medyo may konting pagkakaiba nga lang. At least, sa sukat na 2.5 inches ay kakikitaan na to ng cock para makakasiguro tayong sure cockster ito paglaki at hindi maging prehead. Yan po ang gusto kong ipaliwanag sa inyo mga kanyubi. Dapat naaayon ang sukat ito sa laki ng kanyang cock. Dahil nakatibende rin dito ang kanyang potensyal. Gusto mo ba ng cockster o kaya naman ay master cock? I suggest na pumili kayo ng flower horn na maiksi pa lang ang sukat pero malaki na ang cock. That is by the way, dahil through online transaction ang bentahan ng flower horn, ay may tuturo po ako sa inyong technique kung paano nyo ma-estimate ang sukat ng flower horn kahit online nyo lang to nakita. Bisitahin nyo lang ang YouTube channel ko at hanapin ang choosing the right size of flower horn that you can buy online. Ilalagay ko po sa description below ang link ng video. Makakatulong po ito para ma-estimate nyo ang sukat ng flower horn na bibilin nyo online. Number 2, overcross bird. Ano ba ang overcross bird? Comes from the word overcross. Ito ay bird na nag-overcross sa cock ng flower horn. Katulad ito. As simple as that. At dahil namimili na tayo, piliin natin yung mas makapal, mas matingkad, at mas maraming pearl. Dahil ito ang lalo pang magpapaganda sa flower horn natin. At iwasan natin kumuha ng malabo ang overcross pearl o halos walang pearl sa ulo o yung tinatawag nating panot. Kahit mura pa itong binebenta. Huwag niyo pong isipin na ma-enhance pa ang pearl nito gamit ang green water. Dahil ang green water ay mas effective lang sa mga fry. Tandaan niyo po mga kanyubi,
ang green water ay pearl enhancer lamang. Hindi po magic potion. Na kapag ginamit nyo to, ay instant magiging pearly ang flower horn nyo. Hindi po ganon at wala pong ganon. Iwaksi po natin ang maling mindset na flower horn na pambahay lang kaya okay na yung ganito. Kaya kadalasan, nagdadagdag tayo ng flower horn dahil hindi tayo satisfied sa una nating nabili. Number 3, redness. Isa sa pinakamadaling ibenta at mahal sa market ay ang maganda nitong kulay katulad ng pula, yellow gold or orange with silver pearl combination. Sa sukat na 2.5 inches ay mas madali mo na itong makikita, not unlike nung pry pa lang ito. Kaya hindi ka na basta-basta masi-sell stock lang ni seller. Pero hindi lahat ng flower horn ay may matingkad na kulay. May tinatawag din na color blue. Na kahit ipalaklak mo pa yung isang bote ng enhancer, ay wa-effect pa rin. Hindi pa rin magbabago ang kulay nito. Kaya naman, mababa ang kalidad nito at medyo mahirap ibenta. Number 4, plums. Ang plums ay itim na buhit sa katawan ng flower horn na horizontal line. Kung dati sa pamimili ng flower horn pry, kinakailangan mong pumili ng straight plums at mas maitim ang guhit para makakasiguro kang hindi ito magpuputol-putol o mawawala paglaki. Pero kapag pre-juby to juvenile, kung anong plums ang nakikita nyo, yun na rin magiging plums nila hanggang mag-mature. Sa Sensu at sa KCC, dapat straight plums. Okay din naman kahit putol-putol, as long as hindi malayo ang pagitan. Dahil maituturing itong low quality kapag wala itong plums. Kahit na ba may cock ito at overcross bird pa. Kung sa kampa naman, kahit walang plums ay okay lang. Mas binibigang pansin dito ang maganda nitong kulay katulad ng two-tone o super red. At syempre, ang makapal nitong pearl na lalo pang nagpapaganda dito. Ganon din naman sa golden base na nagpe-fade ng kulay. Kaya okay lang kung may plumps ito o wala. Dahil once na nag-fade dito ng kulay, ang pearl nito ay maaring mabago. At syempre, ang plumps ito ay pwede ring tuluyang mawala. Ngayon, sa kabila ng mga tips na nabanggit ko, ay may nagugulahan pa sa inyo. Maaring hindi nyo lang talaga na-gets dahil kulang pa kayo sa karanasan, wala pong problema. Pwede nyo po akong i-PM sa FB page ko. Just type Flowerhorn Newbie TV. I-send nyo sa akin ng picture ng napupusuan yung flowerhorn at ako nang bahalang mamili ng quality flowerhorn para sa'yo. Okay ba? Hihintayin kita. Bago tayo matapos, ay shoutout muna. At ikaw, na subscriber ko, na nagpa-shoutout, special ka! Shoutout sa'yo, Jamar Sahibul, and Princess Anne Margaret. Shoutout, Randy Alagon, ng Santa Rosa, Laguna. Shoutout, Amir De Guzman. Shoutout sa'yo, Jed Rem. Shoutout, Even The Grace. Shoutout sa'yo, Brad Ming ng Sambuanga City. Shoutout sa'yo, Nicole Muso and Jonah Karamihan. Shoutout, Rafael Gutierrez Jr. and Baby King Sail Gutierrez ng Malolos, Bulacan. Shoutout, Allen Kiambao. Shoutout sa'yo, Justin Pengson. Last but not the least, special ka! Shoutout sa'yo and belated happy birthday kay Suke Cholo ng Japan. Pagbati mula kay Kumiko Goto, happy happy birthday mula sa Flowerhorn Newbie TV.